Strange Rapid 2.2 2021 model carbon road bike. Ang design ng geometry climbing yung geometry niya. Tapos yung group seat 105 5034 Shenring, at saka yung bottom bracket ay fresh fit po yung bottom bracket. Ito naman yung FD front derailleur 105 din, at saka yung RD 105 11 speed. Latest na Shimano 105 R7000. Yung cogs naman sprocket 1132. So malaki talaga yung sprocket niya for pang climbing. 1132 105. Yung kadena ay KMC lang. Iwan ko bakit hindi naka 105. Saka yung shifter, ito yung shifter 105 11 speed. Yan, latest yan. Yan. Carbon po yung frame, seat post, at saka yung handlebar. Yan, integrated drop bar. Yan, lahat nakatago yan, lahat yung mga cable. Papasok dito yung cable sa loob mismo ng sa loob ng steam. Yung saddle naman, saddle string, medyo may katigasan. Mag-a-upgrade din ako dito. Papalitan ka ng medyo yung may butas. Mag-upgrade ako. Yan, seat post carbon din yan. Nandito po yung yung lock, yung mga lock mechanism dito na sa ilalim, hindi ni yung clamp. Ito na. Tapos yung size niya is 54 medium, kasi matangkad ako, 5'9" and a half. Talaga yung tama para sa akin, 54. At saka yung carbon is Story 700 T700 carbon, yung klase ng carbon, yung train road bike. Yan, hindi yan kasama sa pagbili ko ng battle cage. Temporary lang yan, temporary. At saka ito yung pedal M520 pang mountain bike, temporary lang din yan, wala pang upgrade. Medyo may kabigatan to, 300 grams ata. Tapos yung brake, ito yung brake. Yung brake niya is mechanical. Dito lumabas yung cable. Ayan. Mechanical yan. Mechanical Tektro. Ayan. Nag-order ako ng
hydraulic na hybrid, pero cable actuated pa rin, paparating pa lang. Papalitan natin to, upgrade ko to para malakas yung kapit niya. Hydraulic hybrid, pero yung cable actuated pa rin, yung pagkagat hydraulic siya. Okay, tapos yung rotor 160 lang siya, 160. Yan. Saka yung hub, walang pangalan. Pero troaxle siya, troaxle. Walang pangalan. Troaxle. Yan. Sa likod, ganun din. Mechanical. Tektro 160 rotor. Yung hub, walang pangalan. Yung gulong ay 28 ba to? 25C Maxi Sierra yung brand, belt bike. 25C. Iwan ko lang kung kasya dito yung 28. Mukhang kasya pa naman, malaki pa yung clearance. Yan. Nabili ko siya 49,500. Tapos shipping, bayad ako ng shipping 5,000. May problema dito yung shipping. Dating presyo 3,500. Pagdating doon sa AP Cargo naging 7,000. Hindi nag-inform yung taga Manila na ganun kalaki yung shipping fee pagdating sa Mindanao. Bale, yung karton naging times 2 dahil dito sa yan, dahil to. Pwede kasi yung ibang bike, pwede kasi tanggalin to tapos ganun. Ito hindi. Parang ganun lang siya. Shipping, medyo malaki, times 2 din. So, umabot ng 7,000. Buti na lang binayaran. So 5,000 lang yung binayaran kong shipping fee. May problema nga lang. Yung bottom bracket press plate medyo basag siya sa loob. Try ko sana linisan. Nung nakita ko medyo basag yung sa ilalim, ipapakita ko yung picture na yun maya. Tapos yung shinring medyo tabingi dito na portion. Tabingi. Pag spin ko paikot ng pedal, sumasaya dito yung kadena. Kapag umabot siya dito, yung kadena sumasayad. So yung bottom bracket pinakita namin dun sa mekaniko, medyo parang pinukpok lang. Tapos yun nga, napansin din ng mekaniko na medyo tabingi yung dito portion at saka yung sa ilalim, parang factory defect siya. Gusto ko sana
ano, padala sa Manila kasi under warranty pa naman. Di ko na lang tinuloy kasi medyo hassle na. Manila pa naman. Manila pa. Malayo pa. Maganda siya, maganda. Ito po yung, okay, ito na po yung Train Rapid 2.2 2021 model. Carbon po yan, carbon. Ang timbang niya ay 8.6 kg. Pag hindi kasama yung pedal, 8.6. Okay. Ingat lang kasi defective item eh. Defective yung 105 shinring at saka yung bottom bracket niya press fit basag. Nakabili pa ako tuloy na bali 900 na bottom bracket. Okay. Yun lang. Bungkag gina isa ba? Bungkag ko. Lubok kayo. Oh. Oh. Wala gits. Galas. Tigaw, gisilsil ng iba eh. Ha? Gisilsil. Hindi ano, dok-dok. Dukdok. Asan yung ipatanggal ni Tornero? Wala yun, ano ko nang itanggal na. Go. Bungkag dong. Asap. Grabe yung pagkakaano eh. No, klaro no.